This is your Kumaring DM. So for today's video is we're gonna do a making slime. Bago pa ito mag-start, please subscribe, like, and share. And click mo na yung notification bell para ma-update kayo sa aming panibagong video kagaya nito. Intro, pasok! Needed is a container na maliit, spoon panghalo, ayan, spoon, silver, and activator, and the glue. This is Elmer's clear glue. So, let's start. Ang first natin gagawin is we're gonna pour the glue. Oh, saan ulit ma-English? Ayan, go. Ayan, mix it. Wow, ito siya guys, yung color niya. Ayan, parang din lang siyang activator. Port activator. Okay, and pwede na yan. Let's go. Let's mix it. Oh, wow, ang ganda. Ito siya guys. Ayan. Nag-work it na siya. Ay. Ano to, jelly? Wow, bango. Guys, ang bango. Ayun guys, ang ganda talaga gumawa ng slime. Parang nag-art ka, ganun parang nasa school ko. Kasi I need a slime para hindi ako maboring. Kasi it's pandemic. So guys, ingat-ingat kayo dyan. And malapit na po tayo matapos guys. This is a tutorial guys. Kung gusto niyo po gumawa ng slime, pag magpera lang po kayo, bumili po kayo ng glue and Ariel detergent para liquid po ang sabihin nyo. Liquid. Ayan. Okay, okay. Woo! Sige, lalagay ko na kayo dito. Wow! Ang ganda, guys. Wow, oh! Kinamay ko na, guys. Konti-konti. Yan, pwede yan. Mix-mix na lang natin, guys. Oh my God! Look! No! Noon na gumagamit ako ng glitter glue, pero ito palang clear glue. Ang ganda. Sobra. So guys, ang masasabi ko lang po dito is, it's so pretty and my favorite color. Tsaka yung texture na guys, texture. Ayan o. Uy. Lagay ko muna yan dyan. Ayan, pwede na yan. I-alisin ko na to sa kamay ko. Wow, ang ganda niya. Uy, ang soft niya. Noon na bumibili na ako sa bayan ng mga slime na nakagawa na ako. Wow, ang ganda. And magiging clean ulit ang inyong keyboard. Diba naman, ang hirap naman kunin ng mga iba. Baka hugasan ko na lang ito mamaya, guys. So, ayun. Yes, I'm so very professional of making slime. Because the slime is so good. It's not boring, okay? So, you cannot said the slime is so boring. Okay, I'm gonna be mad if you comment the slime is boring like that. So, if you comment that, I will punch you like that. Punch you like this. Pop! Just like that. There. And yes, I'm so very, very happy that I have made my own slime. So, ayan siya guys. Ayan. So, oh, diba? Ayan, pwede na yun. Ayan. Ganda pala ng purple. Ito yung kulay niya, guys. Ayan. Next po is, lagyan natin yung detergent. Tama na. Ayan.
I-mix ulit natin. Parang yung ginawa ko lang po kanina. Yan. So guys, kapag natutunan nyo na po ito, i-like nyo na po yung video na ito para ma-shoutout ko na rin po kayo. Pero, wow guys, ang ganda ng kulay niya itong purple. Ayan, ang ganda niya guys. We keep on mixing pa rin guys para maghalo lahat ng color, ng blue. Wala guys, ang ganda na niya guys. O, kapag hindi mo na siya mini-mix, parang ano na siya, ano nang tawag yun, parang magla-light siya, ganon. Pero ito yung kulay niya, ay magla-light siya. So guys, ito na yung finished product ng ating slime. Ayan. Natin ang detergent. Guys, kung nag-sticky po siya ng kamay nyo, lagyan nyo po siya ng detergent sa kamay nyo para hindi siya mag-sticky, ganon. Ganon po kasi yung ginagawa namin. Ayan na siya guys. Oh. Ayan siya guys. I'm so very happy. Nakagawa na naman ako ng second slime. Guys, nagpapasalamat po ako kay mama kasi binigyan niya ulit ako ng chance. Ayun. So, thank you mama. I love you. Shout out din pala kay papa na nagbibigay suporta sa aming lahat. So, salamat sa iyo ah. Shout out sa iyo. Salamat. Guys, next pan po is the clear glue. Ayan. And ito naman yung color niya yung isa. Clear naman siya. Parang tubig siya. Next naman, lalagyan ulit natin siya ng detergent. Ayan. Nagiging okay na naman siya, guys. Ayan. Kailangan natin kuha na naman ito. Ayan na siya, guys. Oh, yun yung color niya. Wala na siya yung ano. Guys! Ayan siya, guys. Perfect. Perfect match. Ayan, last. Ayan, nawala na yung pagka-clear niya, guys. Siguro okay na ito. Up! Guys, dito po sa Aiden. Adan, halika. Hello! Sabi mo. Hello! Gumagawa po si ate ng slime. Sige na. Sabihin mo na. Guys, kapag nag-sticky pa po siya, sinasabi ko po sa inyo, kumare, lagyan niyo po ng detergent yung kamay niyo para hindi mag-sticky. Kaya lalagyan natin. Ayan. And, lagyan naman natin ito ng detergent. Ayan. And then, igwa ko na. Ay! Oh, di ba sabi ko kasi di siya nag-sticky. Oh my god. Lagyan pa natin siya ng konti para make sure na hindi mag-sticky, guys. Hindi na. Huwag mo kakainin yung slime, hindi yan pagkain. Guys, alam niyo po sa Aiden, parang nagdidiri siya sa slime. Kapag ipapahawak ko sa kanya, sabihin ko, hawakan mo nga ito, sabihin ko, ayaw niya. Ayaw niya hawakan. Natatakot siya or nagdidiri. Hindi ko alam kung bakit ayaw niya hawakan. Ayan! Diba? Hindi na siya nag-sticky. O, diba guys? Sabi ko kasi hindi siya masyadong mag-sticky pag nilagyan niyo yung kamay niyo ng Ariel liquid detergent. Or any kind of... Pwede naman ang borax kung gusto nyo. Pero sa akin talaga, activator ko, Ariel talaga. Kasi yun yung mas nakakagawa ng slime kaysa sa iba. Kasi nung trinay namin noon yung borax ay ayaw. Hindi siya nag-failed siya. Diba? Sabi ko kasi, mag-failed talaga yung kapag noon kasi, trinay ko nga yung borax. Sabi ko, ma, bakit ganito naman yung naging kwan niya o naging itsura niya? Sabi ko, yung bata pa kasi ako na, ma, bakit ganito yung naging itsura niya? Hay! Dahil pa rin sa borax. Ano naman yan? Sayang lang yung glitter glue ko. Yan, maganda na siya. So guys, ito na po lahat ng mga nagawa ko. Pero yung blue, yung clear, lang siya, naging color blue kasi
Nalong ko siya ng ganito. Pero, ayun. That's it for today. Please subscribe, like, and share. And click muna, kumare, yung notification bell para ma-update kayo sa aming panibagong video kung gaya nito. Bye-bye! Woo! Woo! Bye!